shoutout po Ate Termix, Terry in Hong Kong. Thumbs up, Gold Igor, thumbs up, check. First honor. Bro, good morning from Jello Mix Vlog. Thank you bro. Shoutout sa inyo dyan. Tsaka kay Mutya and Joel Lat Vlog. Mga tropa natin dyan sa basketball. Shoutout sa inyo dyan sa Barangay Pugaro, Balongo, Pangasinan. Mega love shoutout sa inyo mga kaibigan. Good morning, mega love shoutout sa lahat. Goldigard, good morning from Terry in Hong Kong. Like number 2 host, mega love shoutout, harang pa. MTV channel, mega love shoutout po, good morning. May moderator na po yan, kaibigan, MTV channel. Hi, mega love shoutout host, thumbs up. Mega love shoutout, sis, hashtag Goldigrot. Mega love shoutout, sis Goldigrot. Thumbs up bro, harang from Jeller Mix Vlog. Mega love shoutout, sis Terry in Hong Kong. Good morning po sa ating lahat. Thank you for coming to my live stream. Napaibig tayong mag live stream ngayon. Pasensya na kayo ang kalat nitong aking studio. Bodega to, bodega. Dito studio, bodega. Teto Vlog, good morning. Jello, good morning from Teto Vlog. Ikaw pala Sir Tunying from MBTV. Ako nga po. Thank you for coming, kaibigan MBTV. Terry in Hong Kong, mega love shoutout po from Jello. Baba po ng link, baba ng link. Para maano natin. Mamahal natin, mamahal. Mahalin natin ang inyong mga video upload. Yun, first honor nagbaba ang aking brother, Jeller Mix Vlog. Malakas po ba yung aking sound? Pag hindi, gagamit tayo ng may huwagang headset. Dan Harang host, good morning from Maneteta. Narinig namin bro. Yun, thank you bro. Ayos ang laban natin kahapon Ang malakasan Practice na tayo para sa ating nalalapit na grand opening ng aming liga. Liga ng mga brother. Mga brotherhood pala. Wait a minute. Hindi tayo nakapag... Ha? Ayos lang yan. Pang Kasi baguhin natin yung style ng ating camera. Pwede naman ibaba. Standby ko lang ito. Kasi busy pa ako from MBTV. Okay lang po. Ang galing mo maglaro bro. Power player ka na. Power player ka bro. Sakit ng katawan ko bro. Practice lang yan bro. Practice lang tayo sa laro para hindi ba mabigla. Kaya nga galing nga kayo Puro kayo shooter.
Lalo ni Bro Joel, oh, home court niya kasi, home court. Wait lang po ah. Ano lang tayo ng set up lang tayo ng ating ano, ating mga pang-ayuda. Isa, dalawa. Set up lang po ako ng aking mga gadget. Gonna live in this moment forever. Yun, okay na. Last nang isi-set up. Loading. Ano daw? Oo, si Katunying yan. The original. Ang una tumulong ng aking banana from Terry in Hong Kong. Naalala pala ni Ate Remix. Thank you po Ate Remix. Salamat. Parang ang baba ng ating ano. Ay, yung ating camera. Baba. Yun, okay na yan. Ganyan na lang. Bike by boss, morning from Ambi, Ate Ambi. Lagyan ko ng moderator, Ate Ambi. MPTV daan sa unboxing gift sa iyong subscriber from Gold Igorot. Kabsat, Gold Igorot, love. Si Bro Joel, magaling, lalo na pag gumagabi na. Paggabi yan paggabi na siya, shooter na siya. Matatinsya din natin yon. Tayo din na magkita-kita sa championship. Hashtag Tita Yaho, gandang morning from Gold Igorot. Morning to sis Gold. And thanks sa blessings. Megalab si Tato, sarang hindi pala kami kasama sa brownout. Hello Miss Tita Vlog, love from Caris MRLS. Sa nakapin po tayo, pakidikit nga po sa nakapin, may kisuyo. Yap, Kabsat, Gold Igorot, Kambi, love po yan. Love ko yan. Hello Caris. Ewan ko ito host, ang kapitayupay. Sige, nalpas ako. Thank you, mamambi. Miss Tita Vlog, thank you po ah. You're the best po. With love and care emoticon. Thanks Caris.
From Manay Tita Vlog. Yun, game. Game na. Dito tayo kay Jailor Mix Vlog. Jailor. Hindi ko na mailipa, hindi ko na maano. Pero nandito siya, oh. Like number 17, bro. Lot 44. Pasture land with beautiful mountain view. Mga tarum. From Jailor Mix Vlog. Nakasubscribe na to, bro. Nakasubscribe na. Itong isa natin. Ito, pangalawa. Like number 18, bro. Para sa WH mo, bro. Para sa WH. Ate Jasmine 14 Suertres. Thank you for coming. Salamat po. Good morning, my friend. Tamsak lang harang. Okay lang po, Ate Jasmine 14 Suertres. Thank you very much. Sis Jasmine 14 Suertres, mega love shout out. MBTV channel, dan sa iyo full pack. Good morning, sis Teta Vlog. Harang from Terry in Hong Kong. Bro, mayang hapon ulit. Oh bro, punta ko dyan. Anong oras ba tayo? Anong oras? Sigurado babalik yung kalaban natin. Kahapon. Baka bumawi. Sabihin, ang lakas ng team ni Lakas ng team ni Brother Joel. Nakakatsamba lang tayo ng tira. Hindi naman tayo masyado magaling. Mga 3. Alas 3, punta na ako doon. Jasmine Purton Short 3, yun ate. Thank you very much sa yung pakaway-kaway. Teka lang, naano tong screen ko. Hindi ko na ilipat sa... dito ko bro. Padalwa pa lang to, padalwa. Ito, pangatlo bro. Like number 19. Para sa WH lang to, WH. Wala, naka-subscribe na lahat bro eh. Ito, hindi pa naka-subscribe oh. Kulay puti pa oh. May channel ka dyan? Nandun. Sa loob? Oh. Like number 19. Ba't umiikot ako? Like number 19 bro, 19. Bell all na, bell all. Ang liliit natin bro ha. Oo nga, ang liliit natin eh. Talo tayo sa rebound. Panglima bro, panglima. Like number 21. Like 21. Okay lang po, Ate Remix, no problem. Thank you po. Diyan lang po kayo. Thank you very much. Crystal Bright Vlog. Ads host. May galap shoutout po sa lahat ng bisita ni host from Team Kasadsad. Mga 3 PM para maaga bro. Oh bro, alas 3. Punta na ako doon, alas 3. Hashtag Tirimit Sinunggong. Balikan po kita mamaya ma'am. Salamat from Jailor Mix Vlog. Pabakas ako mga idol para mabalikan ko po kayo agad bro. Salamat po. From Jailor Mix Vlog. Tamsak po sa harang host from Alfredo Lacerda Vlog. Mega love shoutout Team Kasadsad. Mega love shoutout Crystal from Teta Vlogs. Teta Vlog, mega love shoutout po. Loading ako Nyari. Baba po kayo ng link, baba ng link.
Baba po ng link para naipin din po natin. Isa pala nagbababa o si kaibigan Jelor. Yung mga may WH dyan, Ate Tess, thumbs up from Ate Tess Lifestyle Vlog. Thank you very much, Ate Tess. Mega love shout out si Tess Lifestyle Vlog. Present from Tess Lifestyle. Mega love shout out po ng Teta Vlog. Hello sis Teta Vlog from Ate Tess Lifestyle Vlog. Yung magpapaan po ng WH, pakibaba po ng inyong link na medyo mahaba-haba para ma-play po natin. Kuya Alfredo, musta na po? Okay na ba yung ano mo, kaibigan Alfredo? Yung ads, di ba hindi mo mailagay yung ads? Bro, palitan ko name ng team ko. Team Ram. Bakit mga Ram ba yung ano kasama mo doon, bro? Ako hindi ako Ram eh. Yung dati Sansui, Sansutset, Sangkuwi. Pero iba na. Naalala mo nga yung nakalagay doon sa motor. Hi love. Team Kasadsad, mega love shout out from Tess Lifestyle Vlog. Baba po ng bahay nyo, mga kaibigan. Ma'am Crystal Variety. Thank you sa inyong star dyan. Tom Shared po. From 1983, Lagalag 54 Vlog. Baba po ng link. Matatapos na tayo dito kay kaibigan Jelor. Oh. Nasa kabundukan pala to, kamundukan. Marge YTC, mega love shout out. Tamsa Karang host from Marge YTC. May moderator na po. I just gonna leave. Mega love shout out host at sa lahat from Marge YTC and Alfredo Cerno Vlog. Baba ng bahay mo na Alfredo. I just gonna live in this moment forever. Yun, palitan mo na kita bro. Jailor Mix Vlog. Total okay, nakaplay na yung 5. Pakiview rin po dito kay Chris MRLS. Ma'am Marge YTC, mega love shout out po from Maris MRLS. Thank you sa yung emoticon, kaibigan Lagalag 54 Vlog. Salamat sa jacket toast. No problem. Bagong laba po yan, Ma'am Marge. Bagong laba po yung jacket na yan. Galing kay ano, kay Willie Revillame. Pinalabhan. Ha ha ha. Wife said uwi. Sabi ng motor mo bro. Aburido ka rin, aburido ni Bakat. Nakita ko lang yung sticker na yan, kaya linagay ko yung sticker. Ilagay ko sa motor ko. Mayroon pa nga doon sa ano eh. Bro Jelor, pag mamaya basahin mo, sa may puan, may nakita pa kasi akong sticker na magkasabay na binili ko. Nakita ko yon. Tapos yung isa, ang nakalagay doon, ano, asawa ko lang ang umaangkas. Asawa ko lang ang pwedeng umangkas dito. Nakalagay doon sa upuan. Natawa nga ako bro nung ano eh. Nag-church kami diyan sa amin sa church. May umupo doon na babae. Tapos nabasa niya yun. Asawa ko lang ang pwedeng umangkas dito. Uy, baka magalit asawa mo. Thank you po ng marami sa support from Caris MRLS. Hi Jelor Mix Vlog, Dan po. Yun. From
Crystal Variety Vlog. You're welcome, sis Astag Chris. Katungan lang po host from Alfredo Lacerna. Okay, sunod yan. Ano maganda sa 3D bro? From Hebert. Rijoles. Fun Learn in Pitch Channel. Harang host, thumbs up. Bro, ano na? Ang ano ngayon, idol? Malakas natin ngayon kasi sold out siya. Sold out. Pero try natin sa ano, sa straight. Kaibigan. Pakisulat bro, kung nandiyan ka pa kaibigan. Hubert, malakas natin ngayon is 18812. Teka lang, excuse po. Ito malakas natin, bro Hubert. Sa 3D. 812. 27. 714. Tsaka 416. 419. Ito bro, pa-screenshot. Baliktarin mo na lang. 812-097-714-419. Kaso sold out na siya bro. Maaga pa lang, sold out na. Unahan dyan ka pa. Agnes Ordinario, Fun in Learning, hello. Nakopya mo na kaibigan. Shoutout po sa mga bago nating subscriber, mga mahilig tumaya sa 3D game, sa Lotto. Nito Lisa Ron, big love shoutout. Nandito pa si Ate Lisa? Sorry, hindi ko nabasa. Ate Lisa, sorry. Yun, nandito na. Like 21 tusok. From Ate Nito Lisa Ron. Team Kasalsad, hello from Agnes Ordinary 2. Agnes, ate from Fun Learning and Pitch Channel. Crystal, may galab shout out from Agnes. Lagyan ko po ng ano to, ate Agnes, moderator. Lagyan ko na lang po ng moderator. Dansa na kapin. Hashtag Charis MRLS. Yun, matatapos na tayo. Yun, tapos na bro. Ito, tapos na rin ng isa, oh. Hindi na una. Yung dalawa, patapos na. Patapos na ng dalawa, bro. Patapos na rin to, oh. Bababa lang po kayo ng link, ha. Magmahalan po tayo, magmahalan. Support. Yes. Goldie Garot, Dan Pulpa from MB. Thank you, Ma'am Marge. Sinugot tayo ng aswang, ah. DJ lang host, work mood na from Marge YTC. Team Kasalsad from Ate Nito Lisaron. Thank you sa pag-delete. Ate Marge YTC. Agnes Ordinario, may moderator na po yan, ah. Sabi ko nga, miss kita eh. Thank you po Ate Lisa, thank you very much. Miss you to.
Pa-short lang. Sige, kasunod po yan, ate Test Lifestyle. Sisi Agnes, hello from Nito Lisa Rome. Sisi Nito Lisa Rome, hello from Agnes Ordinario. Crystal Variety Vlog, nag-drop din po ng link. Ads ulit host from Crystal. Merge YTC, yun. LG pa watch po. Ano yun LG? From Agnes Ordinario. Sister Ridan Pulpak. Pulpak sa nakapin bro. Karis MRLS. Ganda ng view. From Jello Mix Vlog. Ate Tess Lifestyle Vlog. Yun. Thank you sa heart. Salamat po. Salamat. Yun. Dito na kay Karis ha. Karis. Sakto to pang ano. 2 minutes lang naman. Step by step. How to set up the tent. Time lapse. Like number 21. Ma'am Karis. Pangalawa Ma'am Karis oh. Like number ba't yung 21? Ito 19. O like na rin oh. Mabilis lang talaga yan eh. Parang Kingkoy eh. How to set up the tent. Time slap. Kaya pala mabilis eh. Bro, tapos na bro. Tapos na rin oh. Pangatlo, Ma'am Karis MRLS. Like number 23 now, 23. Pang-apat, Ma'am Karis. Opo bro, nakuha mo na? Dito na ako bro, salamat. Nakuha mo na kaibigan, Hubert Preholes. Like number 24, Ma'am Karis. Panglima. Like number 25. Robert Juarez, ako mo na oh. Paki-screenshot na lang o pakisulat na lang 812-097-714-419. Pero sold out na yan bro. Sa straight na lang. Pero sa Rumble wala na. Sold out. Malakas to ngayon, malakas. Next tayo sa nakapin. Mega love shoutout po. Good morning ho, Sarah from Pidli Sabaya. Bro. Bro, gawak lang. Aglablaba ka. Taano makalaro ako mamaya bro. Sige lang, bro. No problem. Hong Kong vacation. Part 2. Panoorin mo na rin to, Ma'am Karis. 3 minutes. Good morning ho, Sarah. From Ate Pidilay Sabaya. Ate Tess, salamat sa palablablab. Ate Mel, thank you very much for coming. Tambay here kabayan. From Ate Mel and SJ. Mel and SJ, may love shoutout po. From Ate Nito Lisa Rome. Good morning host from Nanay Leeds TV. Thank you for coming. Thank you Ma'am Pidilay Sabaya. Dan po Pidilay Sabaya. Next sa nakapin. Sunod kay Karis si Ma'am Crystal. Sunod si kaibigan Alfredo Lacerna. Sunod dyan, Manuel Alfredo Lacerna po Lacerna. Tapos Ate Tess in Lifestyle. Tapos Agnes Ordinario. 'Yun. 2 minutes
Tunying, maglalaba pa ako. Ay, standby muna. Puro laba ngayon ah. Okay lang po Ate Nito Lisa. Wala pang bukid ngayon, Tunying. Ako tapos na ako. Maaga ako pumunta sa bukid. Maaga kami pumunta. Dapat nga 9 sana ako mag-uumpisa kaso na late. Kaya naging 10, past 10. Pero hanggang 2 hours lang siguro ko. 2 hours. Update lang. Tapos na po, Ma'am Coreso. Okay. Ito, Hong Kong vacation. Nasa Hong Kong vacation na naman oh. Tapusin ko na rin, 3 minutes lang. Para sa WH nyo. Crystal. Di pa nakasubscribe ang mga Crystal. Dansa ng Kapin from MTV channel. May Bena. Thank you very much po. Thumbs up from Test Lifestyle. Ano to second account? Ate Tess. Subscribe ko na oh. Crystal Variety. Oh, bill all like number 34. Ayan po, bill all na, bill all. Tapos na like na, kulay puti na. Oh, pangalawa. Tapos na ako dito sa vacation Hong Kong mo, kaibigan. Ma'am Coris. Kambal ko yan, Kuya Tunying. Ay, okay, may jacket na. Ito muna pantambay ko. Charge muna si Maine. Thanks, host, no problem. Pangalawa ito. Pangalawa. Di pa rin nakasubscribe oh, Crystal. 645. Tagal pa ito makagraduate ni Crystal. Tagal na rin ito eh. Like number 36 itong isa ito. Ito, di ko maalis kasi. Pangatlo, Crystal, pangatlo. O, like number 37. Yan, i-like ko na. Like 37. Bueno, like number 37 na oh. Pang-apat, Crystal, pang-apat. Manay Teta, thank you very much po. Ay na naman matas ito kay Crystal. Teka lang. Dito ako magbabalik sa isa. Naglulo ko ito eh. Ito ang Marcelo. Like number 39. Subscribe na siya oh. And then panglima. Like number 40. Oh, like 40. Shen 1 Pukao 21. Hi Tony Maksam, thumbs up. Thank you. Shen 1. Please drop your link, my friend. Next, ano ka pin? Manny Alfredo Lacerna, nasaan ka na ba? Manny Alfredo. Yun, kay Manny Alfredo Lacerna po tayo. Sunod dyan si Crystal. Sunod kay Crystal si Ate Tess Lifestyle. Tapos yung BTV. Yun. Yes nga. Okay. Goldie Gorot, sis Crystal, mega love shoutout. Dan Sugli po, MBTV channel. Thank you from Crystal. Thank you very much, host from Crystal Variety Vlog. Nay Agnes, mega love shoutout po. Nag-reply na lang ako sa live mo kanina. Di na ako umabot. From Manay Teta Vlog. Thank you, host.
Sister in Hong Kong, Dan Pulpak sa day 7 swab test. Harang from Caris Emerles. Dan Pulpak sa Nakapin. Playing pa from Maris Emerles. Babaharin po ng bahay mo Ate Pidiles sa Bea. Thank you, Sisteta from Agris Ordinario. Ilang minutes to? Live pala to, ano? Crystal. Hanggang 10 minutes lang ha, 10 minutes. Kung nauri ko ng 10 minutes. Or 15 minutes, 15. Panoorin ko sa 15 minutes. Hello, Ma'am Pidiles Savea, love. Thank you po ng marami sa'yo. With love, love, love. Emoticon. Emoji pala. Like 26 Manay watching ads from Manay Dong Vlog. Manay Dong, good morning po from Manay Teta Vlog. Dan Pulpak sa Nakapin kay kaibigan Alfredo Lacerna from Paris. Thank you, Sis Teta. Christmas song. Oo nga pala, wala tayong Christmas song. Christmas song tayo, Christmas song. Dito lang ako. Yung alagad ko doon kay Pastor Christ. Salamat po Ate Nito Lisa. Thank you very much. Hello po Tita Vlog. Thanks po sa support from Crystal. Tunying, okay po. Anyuta sa vlog, thumbs up. Dan from Amyuta sa vlog. Wish you a Merry Christmas, Happy New Year. Baba ka rin po ng bahay, kaibigan. Pinili Vlog, mega love shout out. Pwedeng mega love shout out. Hi po Ma'am Nito. Caris Morales, yes. Wala anuman pretty. From Ate Pidiles sa Bea. Idol Jesse Menes, mega love shoutout, good morning. Mega love shoutout, Crystal Bride Vlog, Miss Anjoli, mega love shoutout sa lahat. May moderator na yan. Amyutasa. May moderator na din po. Dahil sa Nakapin, thumbs up. Idol Pinili Vlog, mega love shoutout from Manay Tita Vlog. Sis Teta Love Love. Nasa harang pa from Manay Dong Vlog. Sis Teta.
From Agnes Ordinario, good morning sa lahat from Pinili Vlog. Lalab ni tuloy sa Rome, mega love shout out from Tita Vlog. Tambay lang ko, luluto ng ulam. Miss Anjali, pwedeng ingat sa pamamasada. Baba ka po ng bahay mo, Miss Anjali. Jolian. Malaki ng bahay niya, no? Amiyuta sa vlog. $6.18. Di pa ako nakasubscribe pala sa ima mo. Bell all ko na, bell all. Panoorin ko muna itong isa niyong upload. Itong, ano ba ito? Kalamansi? Kalamansi nga, kalamansi fruit shirt naman. Ayaw na shirt? Gusto ko pantalon. Ito na lang, ang saya ng mga bata. Dahil hindi bumabaha. Dahil siguro yun, dahil. Amita sa nandito pa ako like number 29. Ang saya ng mga bata dahil hindi bumabaha. Harang lang, harang. Ano pa lang pala si Ma'am Miss Anjoli? 357 subscriber. Subscribe ko na din po, Ma'am. Pang 358 ako, tapos panoorin ko tong Fiesta. Happy Fiesta, mahal na Birhen. Sa Rigla, 2022. Like na number 45. Manay dong, nagbaba din po ng bahay. Iwan lang po ng bakas, thank you. Yun, katapos lang harang. Salamat to from Anyeta San. Opo ma'am, nag-subscribe na po ako. Dito po ako sa sa ang saya ng mga bata dahil hindi bumabaha. Agnes Ordinary ito, thank you very much po. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun, there's the run. Hi, Sis Alfredo, Sir Alfredo Sir na pulpa. Salamat natin, Ambe. May buena. Jingle rock, jingle bell. Mahina yung teka lang po, wala akong headset. Mahina. Yun, okay na. Ads po ulit from Crystal. Dating dikit sa nakapin. Alas naman po yata. Crystal, 20 minutes na pala, Crystal. 20 minutes. Ito. Ano? 18 minutes now. 18 and 30 seconds.
Alfredo Lacer na tayo, Alfredo. Drawing ng tribal. Drawing ng tribal baka mo, subukan ko nga ito. Like number 3. Hindi pa nakasubscribe po kay Alfredo Lacer. Malakas. Malakas yung no? Dating dikit sa nakapin from Amita sa vlog. Amita sa vlog, full pack sa'yo from Paris MRLS. Full pack daw po. Full pack po sa'yo, CC. OTWS tag Paris MRLS. Donita Rose Cuevas, thumbs up, new friend. Yun, matatapos na po. Happy Fiesta, mahal na birhen ng Regla. Amita sa, tapos na po. Hindi mo na ako magbabakas ha, i-replay ko na lang ito mamaya. Basta nakalike na po yun, nakalike na. Tunita Ros Cuevas, 2.62 subscriber. Yan, bell all na po ako sa inyo ma'am, Donita Ros Cuevas. Panurin ko lang po itong latest video nyo ah. Unboxing. Sassy Lady Foundation. Like number 10 po, like number 10. Sa yung unboxing. 3 minutes and 1 seconds. Yung moderator na po, ng Donita Rose Cuevas. Dan po kay Alfredo Lacer na sa nakapin. Amita sa Dan, Caris Morales, thumbs up sa premiere. Dikit na din sa'yo from Amita sa vlog. Buklang po host, tambay ko po ito. Sige, yung mga may gagawin po dyan pala ha, mga may gagawin, unahin po muna ang yung mga gawain. Kaibigan Alfredo Lacer na oh, pangalawa. Drawing ng tribal. Pangatlo, bro Alfredo Lacer na oh. Like number 5. Give it away this year. See to my fears. Pangapat, kaibigan Alfredo Lacer na. Give it away this fears. Alfredo Lacer na, hindi pa nakasubscribe oh. Kulay puti pa to. Pag kulay puti pa yan, it means hindi pa nakasubscribe. Yan o, bell all na in like number 7. Nakikita niyo po yung bell all. Ayun, nakikita niyo po yung bell all dyan o. Ayun. Tapos yung like, kulay puti na rin. May sa Anjoli nag-drop din ng bahay eh. Ami ganda. Thumbs up again host. Ito tambay ko sa'yo. Sana mabisita nyo po. From Miss Anjoli. Okay, pipin po natin yan. Sana po. No problem yan. Bibisitahin po yan. Bibisitahin. Palit siya ng kape na palit. Bakrid lang ako. Bakrid. Test lifestyle po. Test lifestyle. Sunod po niya kaya test si Agnes Ordinario. Maawa po, promise Anjoli. Sige lang, okay lang yan. Salamat kay Tining. No problem. Sunod-sunod po yan, sunod-sunod. Maganda po yung ginagawa ko sunod-sunod para wala pong magagalit. Kung sino po una nag-drop ng link, kung sino kasunod, yun po. Bawal po yung singit-singit. Matuto po tayong pumila para hindi po magalit yung mga senior citizen.
Kasi baka may senior citizen din. Basta matuto pong pumila. Mag-iwan lang po ng bakas para mabalikan ko sa mga delegates na nakapila. 32 Arang from Tita Love. Lagyan ko nga ng moderator yan, Ami Ganda. Miss Anjali nag-grab din ng bahay. Mantes Lifestyle. Dito ba ako sa bahay mo ha? May new equipment for vlogging GoPro. Di pa nakasubscribe oh, like number 5. Subscribe na ako mga Arites. Ito yung isa, ito. Hindi ko maano na, nakaklip kasi. Pangalawa Arites oh, like number 5, like number 6 na oh. Anong GoPro kaya to? GoPro Hero. Shirt lang pala yun. Ayun na naman pindot nito. Nasa ibang live na. Sino yung live na to? Umiikot ba? Good morning bro, from bro Joel. Mutyain Joel at vlog. Patamsak naman po from Ami Ganda. Okay, no problem, no problem. Singit nga ba natin tong tamsak na yan oh? Ito. Thumbs up lang po, thumbs up lang, thumbs up. Like number 121. Notify me. Evening Gala at Lakefront. Unang tusok. Pangalawang tusok ko, Joyce Jimenez. Like 122.
Pangatlo, Joyce Jimenez. Bababa lang po kayo ng link ha, mga kaibigan ha. Like 1, 2, 3. Pang-apat. Jesse Menes, Lawrence Tiranya, thumbs up dan. Good morning to all from Lawrence Tiranya. Ito yung anak ni Ate Rowena. Sorry Ate Rowena, may live stream ka rin pala. Like 1, 2, 4. Jesse Menes ako. Pang-apat. Ame Menes, payang bubukas para mabalikan. Promise Anjoli. Palit na sa nakapin. Patamsan po sa nakapin ha. Balik lang po ako sa Crystal. Sino nga ba kasan dito? Dito po tayo kay Agnes Ordinario. Dito lang, kakain lang muna from Atites Lifestyle. Mucha and Lot Vlog, nag-drop din po ng bahay, and si Miss Anjoli. Kaya po bukas para mabalikan. Thank you man ay teta. And bro, Joel and Mucha. Ate Lisa, Ami Ganda, thank you very much. Agnes Ordinaria, dito po ako sa bahay mo ha. Blackpink, As If It's Your Last, Nora Reyes, Dance Over. Like 158, subscribe, bell all. 3.33 minutes. Pangalawa, Agnes Ordinario. Di pa rin nakasubscribe oh. Ayun oh. Like 159. Pangatlo. Agnes Ordinario. Di pa rin nakasubscribe oh. Pangatlong giveaway, like number 6160. Like 160. Pang-apat. Hindi pa rin nakasubscribe oh. Bell all, like 161. Panglima. Hindi pa rin nakasubscribe oh. Subscribe, bell all, like 163. John Rictosan Channel, nag-love shoutout. Kaibigan John Ray.
620 na subscriber, kaibigan. Kaibigan John Ray, thank you very much. May moderator na po yan. Hello, Slide 35 from Audio Madisi TV. Megalab sa host. Thank you, Sir Tunying from Adnis Ude. No problem po. Thank you din po. May jacket na kaibigan, John Ray Tuson. Sana kami po tayo, Agnes Ordinaryo. Pinapanood ko po, 5. Ayun, 1, 2, 3, 4. Panglima po to, panglima ito. Johnson Nakapin, Agnes Pulpak from Garis MRLS. Kita kaya dito? Kita dito. Jen Rituasan Channel. Ay, kita siguro. Ay, kita nga. Lipat ko kaya. Ayan na. Yun, tapos na. Gandang umaga, host from Buong Pagoy Vlog. Baba na ako, host. Sundo na ako from Nanay Leeds. Salamat po, Nanay Leeds. Yan na, tapos na yung dalawa, oh. Agnes Ordinaryo. Nasa ibang channel na. Ito, tapos na rin, oh. Gandang umaga, host from Buong Pagoy Vlog. Diskarga ulit, tapos karga, luto laba, tapos biyahe na naman, di na ata tama. Bibigay na ang katawan lupa natin pag ganito lang. Pahinga rin, kaibigan Buong Paguyo. Pahinga din pag may time. Mocha and Joel at Vlog, thank you sa BGBG, thank you very much. Teka, palit po muna sa nakapin, palit. Agnes Ordinaryo yun, nandito na. Yun. Crystal. CN1. Dito tayo kay CN1. Sunod niyan, CN1, si Manidong Vlog. Tapos si Amyutasa Vlog. Yun, Buong Pagoy, nag-drop din ng bahay. Thank you po from Agnes Ordinaryo. No problem po. Bang BMRS 1.25 subscriber. Bell all, my friend.
And I will watch your latest upload video. 23 minutes, my friend. Bang Beamer S, subscribe again this channel. This one backup cellphone, and I will watch your latest upload. 23 minutes. Mabuhay kaos. God bless. Thumbs up kaos. Thank you po from Officer Road. Mabuhay din po tayong lahat. Pangatlo, Bang Beamer S. Bago na naman ito ni Bang Beamer S. Pangapat, Sian. Bang Beamer S. Arang. Caris Morales. At ito ni Sir Ron. Thank you very much. Bambi Mares, 5 backup cellphone watching to your latest upload. Hari Hadikab, Ben Tanki, 74, Kawai, Budaya Kuta, Kijang, Informasi. Like 28, 29, 30, 31, and 32. John Rito sa channel ng Trophy ng Bahay. Thank you Sir John D. from Agnes Ordinario. Dahil sa nakapin, nag-iwan ako ng bakas ligit from Bung Pagoyo. Manood po para din tayo malakas sa katulad po ng ginagawa ko. Pinapanood po kahit mga 5 minutes lang po. Next. Ano ba kasunod sabi mo? Manidong vlog tayo, Manidong vlog. Sunod po dyan si ano ha, Amyuta sa vlog. Thank you Sir Jenry. Dansa na kami nagawa ng bakas. Mystica Eunice. Nag-live sa tayo my friend Mystica. Salamat po sa 36 thumbs up. Dancer Junri from Agnes Ordinario. Ayuda po sa akin, ayuda. Ayuda muna, ayuda. Dan Harang from Caris Emerald S. Thank you mana tita. Manidong vlog tayo sa nakapina, Manidong vlog. Tapos sigurado kaya ano mahaba eh. Rios. Hanggang 5 minutes lang daw, 5 minutes. Kay kaibigan Bang BMRS. Bang BMRS channel. Thank you mana tita.
Dahil sa nakapin, 2 thumbs up. Nag-iwan ako ng bakas, dikit, from Bong Pagoyo Vlog. Sa nakapin po ah. Harang, Sis Crystal, done 30 minutes, tamang-tama, nakababa na si Bas from Gold Group. Fantastic cooking of India. Gold done me. Jacket in support. No problem my friend, wait a minute. And I will give you moderator. Fantastic cooking in India. 2.62 subscriber. Okay my friend, you have a moderator. I give you Brad Joe jacket. Buong Pagoyo Vlog nag-drop din ng bahay. Ate Lisa, thank you very much ko. Manidong. Like number 16, Manidong. Like number 16. Nasa ads tayo, nasa ads, Manidong. Paiwan po bakas para lang balikan ko po. Arang host again from Manay Teta Vlog. Miss Anjoli, paiwan po bakas para lang balikan ko po. Miss Jolian, yung mga nagbaba ng link, dikitan mo na sila. Basta magbakas ka ng naaayon sa naayon sa pinanood mo, sa pinanood mong video. Mag-comment ka sa kanila, panuorin mo, tapos kung ano na panood mo, yun na i-comment mo sa naayon sa video. Huwag ka na maghintay na ikaw ang dikitan, kasi mababa ka pa, 359 subscriber ka pa lang. Dapat ikaw yung agresibo na magdikit ng magdikit. Ikaw yung mag-subscribe na mag-subscribe. Basta nasa tama lang yung ang iyong pag-comment. May po yan, may 200 liters na pwedeng gamitin sa comment section, sa comment down below. Panoorin mo yung video nila. I-subscribe na sila ng i-subscribe. Pag maganda ang comment mo at naayon sa video, babalikan at babalikan kanila. Huwag mo nang hintayin na ikaw ang dikitan. Kasi mababa pa yung subscriber mo, dapat ikaw yung agresibo magdikit para dumami yung banana mo. Pag maganda yung bakas mo, babalikan at babalikan ka niyan. Kahit malaki yung bahay niyan. Katulad kong nasa 4K, kahit 4K na yung aking subscriber,
Pag maganda yung comment mo dun sa kanyang sa pinanood na video niya, pwede mo na sabihin balikan. Babalikan at babalikan ka niyan. Payo ko lang. Ganyan ako noon kaibigan Kaibigan Miss Anjoli. Nung maliit pa yung bahay ko, ako yung kusang nagdidikit basta nagko-comment ako nang naayon sa video. Kahit malaki man yan, maliit yan, ganun ang gawain ko. Para sa yan, yung tinuturo ko para sa yan, hindi para sa akin. Ganyan ako, may ginagawa lang ako. Okay na, pero turo ko lang sa yan para lumaki agad yung banana mo. Gold Igrot, nag-iwan ako ng baka sa upload mo. 2 thumbs up dikit. Good Friday and friend. Be excited and success for you always. In Good Friday to all friend and live chat room. Tony Maksam, nice to meet you. Thank you my friend, Phantom C. Basta sunod ako sa mga bakas kasi di ako yung mabilis na makipagdikitan. Manonood ako. Oh, the best yan, si Kabsan Goldigoro. Di kayo iwanan yan. Wala umpisa, walang iwanan yan, si kaibigan Goldigoro. Pero lahat naman kayo, lahat. Hindi naman basta lahat ng naandito na puro may jacket na, puro may moderator na. Walang iwanan yan, hindi lang iiwan yung mga yan. Nag-live si Bidon kagabi, si Steta. Goldigro, nag-iwan ako ng bakas. Manidong. Pangalawa pa lang, Manidong. Like number 19. Harang nga lang, Manidong vlog. Pangatlo, Manidong, Like number 20 na to, 20. Like 20. Pangatlo, Manidong, pangatlo. Like number 21. Pang-apat, Manidong, pang-apat. Like number 22. 2 minutes and 5 seconds. Ito, Manidong, panlima, Like number 23. OTW po, Pakoy Vlog. Alas 12 na Kuya Dong, nag-live. Bidon Tunying. Tulog na ako, Ate Lisa. Alas 12. Dumpster Hunter, Australia. Dandikit po sa inyo. Anong main mo, kaibigan? Dumpster Hunter? Ay, Dumpster Hunter? Ano yun? Harang adingos, mga Ate Karshiba. Tusok the nose, happy live streaming, Merry Christmas from Juni Ariola. This message is in review. Ano ba yun? Ba't na-head review yun? Dito Lisa Round, nag-iwan ako ng bakas. Sa vision mo, to subsap ng tigit from Bung Pabuyo. Harang from Christy 2684. Hashtag Manay Teta. Ami ganda, thank you very much.
Kain tayo, amito sa vlog. Sunod dyan si Miss Anjoli na sunod dyan, Miss Anjoli. Sunod dyan si Miss Anjoli. Tapos sa Ami Ganda, naitamsak na to. Mutya, sunod kay Anjoli. Sige, dikitan lang po, dikitan. Dan sa mabangis na OAS Idol Dong. Mi Buena, from Miss Anjoli. In, from Ate Krasiba, Pay. Thank you po Ate Krasiba ng Miss Anjoli. Nagalab sa ODW ring. Mi Buena. ODW na kapin from Krasiba Went to Vlog. Krisa, nag-iwan ako ng bakas, tamsak dikit from Bong Pagoy Vlog. Pusa yan, from Gold Igorot. Ay pusa ba yun? Randoms TV4, good morning host, tamsak ba? Ate Pidilesa ba yan? Thank you po, Ate Pidilesa. Dumpster Hunter, please drop din your link, my friend. Dumpster Hunter. Fantastic cooking. Anong main natin kaibigan? Bendong TV4. Good morning host, tamsak dan. Anong main natin kaibigan? Bendong. OTW na kapin. Wait, tapos na pala oh. Amute sa vlog, may galab setup, nandito ako sa bahay mo ha. Watch ko po tong ang saya ng mga bata. Subscribe, bell all, like number 35. Kaibigan, Amitasa, like number 35 na to. Gano'n po siya nakapin. I am in or out. Hihihi. Tapos na si Pastor Christ. Kaya dito naman, aking main na lang. Naka-stay. Salamat po Ate Lisa. Thank you po Ma'am Lisa and Sebastian. May pangmerenda ako. Thank you sa pamerienda po. Thank you very much. Sa inabalan yung $1.8 soft drinks. Nana po sa nakapin. Kuya Dong, dyan sa alaga mong pusa. I am in or out. Tapos na si Pastor. Tiga lang. Oh, pangatlo. Thank you po ulit ha, Ate Lisa and Sebastian. Pang-apat, Amitusa, ay Amitasa, pang-apat. Pang-lima, Amitasa. Okay. Bendong TV4, ano po main mo, kaibigan? Bendong. Pengin ng jacket house. Anong main mo, kaibigan? Main to main lang kasi ako, kaibigan, main to main. Pakipasok ng main muna pakipasok mo. Kaibigan, Bendong TV4. Main to main kasi mga nan to main. Kung
mamarapatin po kaibigan, pakipasok muna ng main. You're welcome my friend from Ate Lisa and Sebastian. Agnes Ordinario, yun, nag-video. Salamat po sa pa-heart. Lahat po kasi ito kaibigan, bendom, puro main. Dito na tayo kay Miss Anjoli. Oh, Miss Anjoli tayo, Miss Anjoli. Dan sa magandang dalaga, saka sa balik mo kaibigan, Bong Paguyo from Ate Lisa Raw. You're welcome my friend from Ate Lisa and Sebastian. Test lifestyle, nag-iwan ako ng bakas, 2 tamsak dikit from Bong Paguyo. Inuulit ko po kaibigan, manood po kagaya po ng ginagawa ni Host kaya nga po pinapagaya ko kayo para panoorin nyo yung video na pupuntahan nyo. Tunying 4.99 yung sa akin. 49 Ano yan? Hindi ko mag-get sa Ate Lisa. O tapos na, amitoso, harang. Ayun o, harang. Ito, tapos na rin o. Harang na rin, harang. Ay, kay Ate Lito ni Saron pala yun. Nagpalipad din pala siya for 9. Thank you Ate Lisa, thank you very much. Yung kanya 4999, sa akin naman 49. Oy, paras lang, konting diferensya lang. Konting diferensya lang Ate Lisa. Okay na yan, may 1.96 $1.96, may higit 100 na yan. Pang burger. Pang hamburger, nito nying. Thank you baka sa magkasunod at tinito ni sa Rome in... Ay, kaya pala sila paras nagpalipad. Paras pangalan nila Lisa eh. O, atin nito Lisa Rome, Lisa and Sebastian. Thank you very much. Same kami Lisa eh. Oo nga eh, nabasa ko eh. Paras pala Lisa, kaya paras din yung kanya, paras din blue. Lisa, mag-iwan ka ng bakas, balikan kita mamaya. Lisa and Sebastian, nag-iwan ako ng bakas, 2 thumbs up, sluds. Nito, kay bakas po. Ngunit, ngayon, gets mo na. O ba, nagets ka na? Bong Paguyo, thanks. Lisa and Sebastian, tukayo. Harang pa harang puro harang kay anyo tasa. No skip harang po ako, no skip harang. Kahit po ano mangyari diyan, skip harang. Para tulong na rin po natin sa pinupuntahan nating monetize channel, basta may ads po. No skip ads po tayo kahit mahaba man po yan ng konti. Sa totoo lang, ang ads naman is konti lang naman eh. 2 minutes lang naman tingnan mo, tapos na nga po tapos na yung ads. Big love shout out kay Vegan Shirley, nakita kita dyan. Pala mo Big love shout out sa lahat ng bisita at viewers ni host from Shirley. Like dan host, big love shout out, nasa harang pa. Shirley, may love shout out. Ma'am Agnes Ordinario, may love shout out from Shirley, the mentor. Thank you for coming. Hindi na ako nakapunta kay Bigan Shirley, kay Crash Follower, pero sumili pa ako kanina. Nandun ka sa bahay niya. Nandun ka sa live stream ni kaibigan. Crash Follower.
Hindi ako nakapag-comment na lang pero nakita ko kayong dalawa. Agnes, nag-iwan ako ng bakas sa video mo. 2 thumbs up, Ludes. Shirley the Mentor, mega love shout out from Little Lisa Rome. Buong Pagoy vlog, nag-drop din ng bahay. Nasa harang lang ako, from Miss Anjoli. Okay, thank you very much, Paharang. Malaking tulong na yan, para na rin kayo magpalipad. Buong Pagoy, pulpa kalimbang sa'yo. Bukas, sa Lechonin at sa Balon. From Ate Little Lisa, from Lisa and Sebastian. May Vena, hashtag Kaambi, Ate Ambi. Ate Little Lisa Rome, may galab shout out from Shirley the Mentor. Okay, dito na tayo sa kapin. Anjoli. Miss Anjoli. Unang giveaway, unang giveaway. May harang ka na agad, oh. Like number 48. Unang giveaway, una. Pangalawa, Anjoli, oh. Di pa rin nakasubscribe, oh. Like number 49. 21 minutes. No problem yan. Panurin natin yan. Oh. Pangatlo. Hindi pa rin nakasubscribe. Oh. Isip ko na yung arang mo. Hindi ko pa naman monetize. Like number 50. Nina Likahina. Mega love shout out my friend. Ate Nito Nistro. Shirley, nag-iwan ako ng bakas. 2 thumbs up, idol. I host Tunying. Good morning. From Ate Nina Likahina. Amita sa vlog. Katatapos ko lang po sa'yo, kaibigan. Amita sa vlog. Kasama mo pati harang. Pang-apat, oh. Miss Anjoli. Like number 51, Miss Anjoli. Oh, bell all now. Oh, bell all. Tapos sunod na kaliwa, like. Ito panlima, oh, panlima. Miss Anjoli. Like number 52. Subscribe. Bell all. Okay. Next. Hashtag Miss, bakas na ako sukli sa'yo. Hashtag Miss. Ay, okay. Thumbs ako sa idol from Haji Channel. Nawala na si Bendong. Anong win natin? Hagiyo? BCGN Channel, thumbs up. Okay, jakita natin to si BCGN. Mega love shoutout po, thumbs up idol from Gaspar SR SM. Palit sa nakapin, palit. Mucha enjoy at vlog tayo, Mucha enjoy at vlog. Sunod dyan, John Ritoson. Sunod, Buong Paguyo. Okay. Yung mga binakasan ko, ulitin ko po mga kaibigan yung mga binakasan po, yung may pag nakita ko po kayong bakas sa inyong binabang link, obligasyon nyo po magsukli sa nagbabakas or nagko-comment sa inyong video link na ibinababa. Obligasyon nyo po yun, nabalikan nyo po mga kaibigan, lalo na po kung maganda po yung kanyang comment.
Para tulong na rin po natin sa ating mga katulad nating small YouTuber. Wala naman pong bayad yung magbalik, magsukli, wala pong bayad dyan. Ang may bayad lang po pag nagpalipad kayo, yun yung bayad. Pero kung magsusubscribe po kayo, subscribe back. Wala pong bayad yun, kaya pakisuklihan po, ninalagay na yun. Anong main mo kasi, Hagiyo? Pwede bang ipasok mo na ng main? Kaibigan Hagiyo? Kasi main to main yung mga nandito, nakakaya naman. Matakaran ko po kasi, pag unang pasok, main ang ipasok niyo, main. Yun po ang number 1 kong patakaran. Main po ang gusto kong pinapasok sa aking live stream. Ngayon po, pag nakilala ko na po yung main channel nyo, pwede na po kayong gumamit ng Ninja. Kasi siya po, yan po ang aking ang aking patakaran sa aking live stream. Gusto ko po makilala muna natin ang ating main channel. Huwag muna tayo papasok ng ninja na yan kasi mas maganda yung nakikilala muna natin yung channel natin. Tayong lahat, nakilala muna natin lahat yung ating mga channel. Yung mga ninja na yan, isang tabi muna natin po yan. Pag kilala na po natin ng bawat isa, yun pwede na tayong gumamit ng ninja. Dahil kilala na natin kung sino kayo. Dan sa nakabing tamsak, nag-iwan ako ng bakas. Harang from Ate Lundit Aksalan. Thank you po Ate Lundit. Hagiyo channel, may galab siya tao, Tita Vlog. Ninya ni Hagiyo. Hindi, subscribe nun eh. Nag-uumpisa pa lang ba? Eight subscriber, 1 video. Second channel ko po ito pero okay lang po, salamat. Dahil sa nakapin, thumbs up. Okay, jacket kay Hagiyo. O sige, jacketan ko. Sige. Magandang umaga po from Earl Road, TV Mix Vlog. Many thanks my friend. Success for you from Phantom C74. Ati Krasiba, may galab shoutout po from Hagiyo Channel. Okay, may jacket na yan, Hagiyo. Okay, no problem. Kung second channel mo yan. Harang, jacketan mo na, kaya ko siya. Oh, may jacket na. No problem yan, second channel pala. Okay lang, no problem. Kasi 8 subscriber, alam niyo naman tayo, marami tayong basher dyan. Baka pasukin tayo. Iniingatan ko lang po ang aking channel. Ngayon, kilala niyo naman po sila, walang problema. Dahil po sa inyong sa inyong request, yan, may jacket na po. Lone Beat, nag-iwan ako ng bakas sa verse sa vicious mo. Tutang saklod. Hello, Ma'am Christy. From Hagiyo Channel. Gaspar SM. Kay Mutya, vlog po tayo, Mutya. Miss Anjoli, 10 minutes done sa grocery haul mo. Nakamute ni Ading, naka-charge pa. Airbuds ko. Hello, Ma'am Christy. Nag-love shout out. Christy Bagwan Vlog. Hello, Miss Anjoli. Demasen, kailangan complete information. Gold Igorot at DW na po from Miss Anjoli. Tita Vlog. To Sis Hagiyo. So, si Bagon Vlog, ano po kulang? Here from Miss Angelo. From Miss Anjoli. Nagalap siya tag Christy from Ate Krishipa Guanpi Vlog.
Atilan bitak sala, nag-drop ko ng bahay. On a rainy night, no light, tell you how I almost died. You're bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever. I just need to live and get it better. Starting giving up on the world forever. Ito vlog, dikit dan. So we go get better. Oh my angel, angel baby, angel. Oh my angel baby, baby, oh my angel. Kain lang po ako sa Gritos. Sige po, yung mga hindi pa kumakain dyan, kain po muna. Unahin po muna ang mga trabaho importante. Unahin po muna ang mga gawain na importante. Lunch time na po. Favorite mo talaga yan, sing na yan. From Ate Nitonis Song. Blue on a rainy night, no light, and tell you how I almost died. You're bringing me back to life. Thank you, Sir Tuning. Bye-bye na po ako. Bibili po ako ng gamot ng anak ko. Ingat po, Ate Agnes. Ano na nayo? Starting giving up on the world forever. Miss Anjali, dikit dan. Till you give up heaven so we can get it better. Oh my angel, angel baby, angel. Baka middle name mo, Miss Anjali. Arden Roth, nag-iwan ako ng bakas, tutang sa Claude. Di pa tapos ako. Miss Anjali. Baby, San Marino ba to? Nag-love shout out my friend John Serdan Adriano. I believe 13 to things what I lost all feeling. Came up the blue, the rainy night, no light. Tell you how I almost died. You're bringing me back to life. I just wanna live this moment forever. Someone feeling me, but she didn't get any better. Nag-love shout out po yan sa lahat. Thank you, my friend Jan Sordan. Did you give up heaven so we could get it better? Gaspar ESM, nag-iwan ako ng bakas, tamsak. Oh my angel baby, baby, oh my angel. Gaspar SM, nagawin daw siya na baka si Bong Paguyo. Copy from Gaspar.
gusto to Nying, meron ako 50 banana. Lagi ako nag-aayuda to Nying, pero yung sa akin, yung sarili, di ko maayudahan to Nying. Kahit ako Ate Lisa, hindi ko maayudahan yung sa akin eh. Marami tayong banana pero hindi maayuda sa akin. Para sa kanila lang yun. O sis tita, mini Grand LS lang. Pakibaba, pakibaba. Rodel, nag-iwan ako ng bakas, isa tamsak. Saan na yan? Teka lang ha. Rodel, nag-iwan ako ng bakas, isa tamsak. Full na po siya nakapin with bakas. Still playing. Ano yung pinama mo Kuya Rodel? Anong video yun? Dandicate bell all sa nakapin. Yan ang matatapos na Miss Anjoli. 20 minutes, Miss Anjoli. 21 minutes. Paharang from Pinili Vlog. Dandicate bell all. Ano daw, Elisa? Ba't kaya ito hindi ko mayadaan ng aking sarili yung taplak? Adventure, mga binigyan ko ng 90 banana, walang lagas, pero yung sa akin sarili. Walang may eldo to yung ano, bakit kaya? Sa akin din, hindi ko mayadaan natin isa. Parang kasi biyan lagi, nagkatagpo, pero di naman tinadaan na. Kantahin ko nga yan. Tinagtagpo.
Bird PH. Dahil ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang nasasaktan. Di nagkulang kakaisip sa isang magandang larawan. Ulit-ulit na binabanggit ang pangalan na kasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Pinalibutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Nalibutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Nagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Atin yung parang awitin, gulong ng palad. Ayan po, kumanta na si Os. Hahaha, yan talaga nito Nying. O, kantayin ko. Pagbalik dati nating magsasama, tamis ng iyong halik ay di madarama. Ako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Nalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Nalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Nagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Sis Teta Love, may hugot tayo today. Kares, nag-iwan ako ng bakas sa videos mo. 3 thumbs up. Diyos ano yan? Diyos ko puro di. Diyos ko puro di. May feeling pa. Utang kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Nalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig na ating sinayang. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Hanggang dito na lang tayo. Pinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Nalimutan kahit nahihirapan, oras na hindi na mababalikan. Nagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Pag hindi pa sa isa't isa, huwag ipilit.
Tita, kinanta lang niya kasi nabasa niya mga hugot ko. Oh, Ate Rosemary Arroyo, mega love shoutout po. Favorite niya, siguro yan, Sis Lisa. Bigarian po, nag-iwan ako ng pakas. Tambay lang. Walang bili ako ng ayuda. Dito tayo kay ano, Mutya. Mutya in Joel. Para patagan ng kapin. Like number 12. Bro, hindi pa nakasubscribe oh. Like number 13. Ganun ba yun? Love Lisa. Rosemary Arroyo, goto po kita. Iwan ko comment later. Yun, the best yan si ano? The best yan si Jan Sirdan Adriano. Bro Joel, hindi pa nakasubscribe oh. Oo, nakita ang hugot, kaya kinanta. Naano ko sa mga hugot-hugot niyo eh. Bro, hindi pa nakasubscribe oh. Joel and Karen. Ay, Joel and Karen. Mutya and Joel. Naalala ko tuloy si Joel and Karen. Ito pa bro, panlima. Like number 16. Palit pala sa nakapin. Dami ko tuloy tasa. Love. Ano yun? Rosemarayo, nag-iwan ako ng bakas sa videos mo, 2 thumbs up. Next sa nakapin. Next, palit. Nasaan na ba ako? Miss Anjoli Pulpa. Nina Ligahina. Buk Paguyo. Ito tayo, buong paguyo. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Di ako kay bathala. Wala pa bang sumunod? Sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Nakaitagal ko ring binubuo. Nakaitagal ko ring hindi sinuko. Naliwala niya ko dahil sa'yo.
pangpinto. Bung Paguyo. Kay Bung Paguyo po tayo. Yan sa kulay orange. Yung pinto niya. Magpipintura ka? Basta lang, nagado. Acting ka. Wala na nga isa eh. Aroy, musit ka tanyin. Huwag ka ganyan, kanta ka ng pakido-kido, waray. So, para ma-induct naman tayo. Dahil sa kay Mutyain Bong, nag-advance na ako, host. Host, galing mo palang kumanta sana all. Uy! Season ba okay dyan? Sukli po. Oo, dyan, suklian ako sure dyan. Oo, nagsusuklian. Puro legit kayo, puro legit na nandito. Aba, marunong ko pala kumanta. Idol, baka pwede mag-request. Request, ano request? Request. Full package, sa'yo Bong. Dito lang ako kay, matapos na ako. Susunod na kita Bong Paguyo. Full package, sa'yo Bong Paguyo vlog, latest video ako nanood, full watch ko na. From Victorian Food Channel. Mutya Dan, Ronatic Resiba, Gandhi Vlog. Ano ba ito? Dikitan na po, dikitan. Tapos na bro, Joel. Mutyain Joel at vlog. Oh, patapos na rin to. Ito, tapos na pala oh. Ito, nasa live stream na oh. Oh, tapos na bro. Nasarang to isa oh, nasarang. Layo. Ulan host. Baka umulan. Sige. Bung Paguyo, teka, ano ko lang muna tong ano mo. Okay, kaibigan, Bung Paguyo, like number 4. Like number 5. 8 minutes and 17 seconds ha. Like number 6. Walang ano tong sa'yo no? Like number 7 oh. Like number 8. Pang like number 9 to bro. O, di pa rin ako subscribe to. Subscribe ko na. Okay. Tapos, palit sa nakapin. Bung Paguyo, sino ba? Nina Likahina tayo, Nina Likahina. Ano sabi niya, ulan? Ano ba yun? Ulan pala, ulan. Lift your head, baby, don't be scared.
things that go wrong along the way. You get by with a smile. It can be in everything, but you can cry. Baby, you don't have to worry. It's the rain, no need to hurry. You will never say that there's no easy way. When there's closing of their doors and there's don't want anymore, it sounds funny, but I'll say it anyway. Girl, I say, through the bad times, even if we had to fix you every day, get by. If you smile, you can't never be too happy in this life. You worry everybody, it's a happy ending story. It's a wonder love can make the world go round. But don't let it bring you down. Turn your face into a frown. You'll get known with a little prayer and the song. Ate Krasiba, charge mo na ako. Salamat sa mga nagtamsak. Listed na po mga names nyo. Bye-bye, Aring. Wow, galing yung Tagalog, lilikahina. Shoutout sa team viewers. Pag may katanying, para may dating yung song. Pumasok kaya? Ay, hindi papasok sa laptop pala. Ay, hindi papasok sa laptop. Binong thanks from Nina Likahina. OTW Nina from Ate Krasiba. See you ding hugs, maaga magising akyat. See you ding hanggang maaga magising akyat. Kashiba thanks from Nina Likahina. Thank you, Ma'am Karis. Bong Pagoy Vlog, host ulan. Hubert PH. Ano ba? Para pa ibong pagoyo. Para kay Bong Pagoyo mag-live stream next time, pakitang kita. Lagi na lang umulan, parang walang katapusan, tulad ng paghihirap ko ngayon. Parang walang humpay sa kabila ng lahat,
pagsisikap na limutin ka ay di pa rin magawa. Nag-love na to at Memorial Channel. Hindi naman ako tanga, alam ko na wala ka na, pero mahirap lang na tanggapin. Di na kita kapiling, iniwan mo akong nag-iisa sa gitna ng dilim at basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain. Alam ko naman ngayon may kapiling ka ng iba. Tanging hiling ko sa'yo na tuwing umuulan, maalala mo sanang may nagmamahal sa'yo. Ako nag-love siya to sa 8 viewers watching. Thank you for watching. Lagi na lang walang ulam, tuyong walang katapusan, tulad ng paghihirap ko ngayon. Parang walang humpay, iniwan mo akong nag-iisa sa gitna ng dilim. Ba't na-stop yun? Sa gitna ng dilim at basang-basa pa sa ulan. Pero huwag mag-alala, papaskuhan, gagambalain. Alam ko naman ngayon may kapiling ka na iba. Atila ni Mix Vlog, may galab siya po. Sa'yo na tuwing umuulan, maalala mo sanang may nagmamahal sa'yo. Nag-i-stop? Pusang nag-i-stop to nga. Nasarang pa ako. Yes, Teta, thanks. At Ilani Mix Vlog, may galab siya to po. Nilumag nga bro. Thank you very much. Ryan Channel, Ate Krashiba Gonpay. Ayun si Teta Lalab. Ano yan? Nagdulo ko na tong mouse ah. Feel in love with you. Wondering how, what I've done wrong.
drifted by, memories I can find. Wish that I never let you go and slip away. I didn't listen for you to stay. Can you feel me? See me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm barely hanging on. Baby, you need to come home back to me. Yun, thank you very much po sa mga paklapot nyo ba. 17 minutes po, mag-end na ako ha. Hindi nalikahina. Bike number 26. Like 27. You're not by my side. 'Cause the sighs I feel deep down inside. Maybe I'm just missing you all alone. When will you be coming home? Can you feel me? See me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm barely hanging on. Baby, you need to come home. When will you be coming home back to me? Magbalik na daw, magbalik na. Tanying bye-bye na muna. Oh, mag-end na ba ako sa 17 minutes? 15 minutes na lang, 15. Tanying bye muna mag-end. Alis ako mamaya-maya. Magandang kay Francis. Okay, ingat po kayo ni Francis. Ate Lisa. Ate Krashiba tayo, Ate Krashiba. I believe we shouldn't get the moment passes by. Life is short. We shouldn't wait for the water to run dry. Think about it, 'cause we only have one shot of destiny. All I'm asking, could this possibly be you and me? So if you stay, go, I'll understand. Would you give me something just to hold on to? And if you stay, I hold your hand. 'Cause I'm truly madly crazy in love with you. Time has come for us to go our separate ways.
is gracing today. I feel so cold, don't want to having nightmare, but I'm awake. Help me, Lord, but this loneliness take this pain away. So if you'd still go, I'll understand. You give me something just to hold on to, and if you stay, I hold your hand. 'Cause I'm truly madly crazy in love with you. Ate Kashiba, harang mo na harang. Like number 44. Di ako pinatulog. So if you'll stay, go, I'll understand. You give me something just to hold on to, and if you stay, I hold your hand. So crazy, madly crazy in love with you. Now that you're gone, I'm all alone. Just hoping that you want to come back home. Don't care how long, but I'm ready to wait. 'Cause I'm truly madly crazy in love with you. Next po, next. Tapos natin Krasiba. Last 6 minutes po, 6 minutes. Kanta na po. Oh, mag-end na ako, Ma'am Paris. Last song. This time was right for us to say. Wala sa doon na. We'll take our time and live our life together day by day. And make a wish in sending out the prayer. We know our dreams don't all come true. With loving we can share. You will never wonder, will your role be for me? You will never wonder, will the right one for me? I finally found the love of a lifetime. Love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime. Thank you very much. At least dito ni sa round. Thank you very much po. And every stars up in the sky was made for me and you. Still we both know that the road is long. We know that we will be together because our love is strong. Finally found the love of a lifetime. A love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my
much, Teta Hara. Bro, Nilo Magnay, thank you very much. John Serdan, Goldie Grot, thanks to Ning. Found the love. I love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime. Pagkatapos po itong song, mag-end na po ako ah. Of a lifetime. Bro, Nilo Magnay, thank you very much. Mama Rian Channel, thank you very much. Of a lifetime. Karapan karaoke. 2.32 million subscriber. Ate Bigarian po channel, thank you very much. Danarang 4 minutes from my teta. Yan, magpapaalam na po ako sa mga naandyan. Manay Teta Vlog, Nito Lisa Rome, Rian Channel, Bung Pagoyo Vlog, Ate Carsiba Gwenpe, Bigarian po channel, Nina Ligahina, Caris MRLS, Nilo Magnaye, Ate Lani Mix. Panoorin ko muna itong nakapin mo, itong kay Ate Lani Mix Vlog. Manay Teta, Manay Dong Vlog, Aaron Vlog, bigyan na uli siya, Goldie Grot, Ate Melin SJ, yan. Jan Serdan Adriano, ang aking kaibigan, mula noon hanggang ngayon, talagang hindi nakakalimot. The best. Ito po kasi si balikan ko po yung nakaraan. Ito po si Jan Serdan Adriano. Ito po yung nag-graduate sa akin ng walang lagas. 1K subscriber, walang lagas. Wala siya dito sa live stream ko. Sumilip lang siya, pero nakita ko yung banana niya na road to 1K. Pinagraduate ko po ng walang lagas. Isang graduate na lang po yun. Kaya lagi po siya nandito sa live stream. Siya po ang the best na kaibigan. Talagang hindi lahat naman tayo, lahat. Yung lumilingon siya, di ba may kasabihan na lumingon sa pinanggalingan. Kaya saludo ako dito kay Jan Serdan Adriano. The best. Bro, nakatambay ng city ko. Sa'yo, silip-silip lang. Maraming salamat din sa support mo, friend. Ingat po. From Ate Bicarayan. Ito si Manay Tita, pinagraduate ng ibang ibang live streamer. Baka may mag-react na naman ito si Manay Tita vlog. Danarang 4 minutes. Sa mga nandito, magbakrid lang po ako. Yung mga nandito pang Ma'am Caris, Caris MRLS, Amyuta sa vlog. Sino pa? Ate Carsiba, Tita Vlog. Hagiyo pala, si Hagiyo Vlog. Hagiyo channel pala, Hagiyo channel. Ito tusok at baka sapat na. Si Gaspar SM. Alam mo, makalimutan kita Gaspar Bang BMRS. Thank you very much. Sino pa nga ba? Ate Ambi pala, yan si Ate Ambi. Alam mo Ate Ambi, makakalimutan kita. Nandiyan ka nakatambay, baka pag di ko na mention yung channel mo, magtampo ka Alam mo Ma'am Rian Channel thank you ulit Ma'am Rian Channel. Nilo Magnaye. Baka sabi niya naandyan Miss Teta Vlog, thank you po. Yun, Ma'am Teta, Manay Teta, thank you daw ulit. Sabi ni Ma'am Caris Marles. Thank you host.
Thank you din, Ma'am Paris and Marales. Sa pagtambay mo ng 2 hours and a half. It's okay, no worries yan. That's good boy. Good boy. Mga good boy tayo eh. Cristiano Vlog, thank you. Tita Vlog. Teka lang, panurin ko lang to kay ano. Kay sa nakapin. Kay Ate Lani Mix. Ate Lani Mix. Ate Lani, isang giveaway oh. Hindi pa mo naka-subscribe. Bell all, like number 7. Ayan po, number 7. Panurin ko lang po to para ano. Makatulong naman. Pangalawa po, Ate Lani. Ayan, hindi pa po nakasubscribe po. Bell all, like number 8. Etong tatlo hindi pa tapos. Short lang pala yun, short. Patapos na Ate Krasiba oh. Yes po kuya, nakikinig lang ako. Play ng iba, lunch na po. Si Krasiba na nasa pusa mo. Nasa harap pa. Dalawa lang naibigay ko kay Ate Lani. Yan, mag-enda pa ako mga kaibigan. Salamat po sa walang sawang suporta. Salamat po sa 55 thumbs up na nandyan. Sa palipad ni Ate Lito Lisa Rome at saka ni Ate Lisa Sebastian. Thank you very much po sa pangmerienda dito Ning. Saka sa 11 viewers po na nandyan pa. Kain tayo habang nakatambay. Okay po Ate Vicarian po channel. Mag-enda po ako. Bye-bye po, bye-bye. Thank you very much and God bless us all. Ingat po tayong lahat. Palagi sa araw-araw kung saan man tayo pupunta, may trabaho man tayo, may gawain. Ingat-ingat po ng marami. Muli po, God bless us all. Bye-bye. Bye-bye po.